tumaas ng presyo ng manok ngayon. Itong atay, magkano itong atay nyo, madam? Ha? 200 na rin? Oo, tingnan nyo, mahal lang ano. Presyo ng manok ngayon. Kawawa si Juan, no? Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogsi TV. Whatever the topic, vlog it! Dito naman ako mga friends. Bali, pupunta tayo sa bayan ng Mangaldan ulit. Pero, gaya ng dati, ay bago tayo pumunta ay huwag nyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Yan po oh. Yan, Vlogsi TV. Okay. Bali, ang lakad natin ngayon, pupunta tayo doon sa mga nagbebenta ng mga baboy, yung mga manok at mga iba pang mga karne. At tanungin natin kung magkano na ang presyo nila ngayon, no? Kung magkano din yung mga makikita natin na binibenta nila doon. Ha? Ayusin ko muna tong face mask ko mabuti, no? Bago tayo pumunta, no? Okay? Ha? Let's go! Oh, mga friends, dito ulit tayo sa palengke, no, ng Mangaldan. Okay. Tignan natin kung magkano ang benta ngayon ng mga baboy, manok at mga iba pa, no. Ayan po, nandito po tayo sa palengke ng Mangaldan, no. Pangasinan. Okay. Oh, ito po yung ano, bilihan ng mga manok. Magtanong tayo kung magkano ngayon presyo. Morning, ma'am. Magkano ang manok niyo ngayon, ma'am? 200 per kilo. 200, yan, yan binibenta nilang mga manok. Okay, ito naman. Tarangin natin dito, magkano din manok ni madam. Magkano manok ni madam? 220. Eh, tumaas na manok ngayon, no? Wala na yung 190. Wala na yung 190 dati. 190, wala na. Okay, okay. Oh, si madam, kaway sa vlog natin. Okay, oh. Ayan, okay. Ayan po, may benta nila. Pag ganito, ang benta nila pag ganito, ulo naman oh, magkano? 130. Pag wings magkano? 220. Hindi, pag wings lang, 1 kilo. 1 kilo, magkano? Oh, okay. Ito magkano ito? Magkano? Ay, ulo sa kapalang ang ano, medyo mura, no? Oh, 130. Pag ganito, breast, magkano, madam? Para makita ng viewers natin. Okay, o yan. Sabi ni madam. Okay, pasal daw ang benta nila, no? So, ayan. So, pare-pare-pas lang kayo dito, no? Bentahan, no? Okay. Ito si madam, pakita din natin yung mga binibenta niyang manok. Para sa kay ni madam, 200 na rin ang manok ngayon. 200 to 20. Oo, kasi dati-dati bumibili ako dati may 180, may 180 pa eh. 190. Naku. Taas na presyo. Okay. Dito tayo sa kabila. Kaya kakunti ngayon nagbebenta ng manok, no? Okay, yan. Kita nyo na, no? Sige, madam. Thank you, ah. Magkano karabaw niyo, madam, eh? Pag ganito, yung laman, magkano? 380. Oh, 380. 1 kilo, no? Oh, yan. 380, 1 kilo. Yan itong lamang loob. Yan. Magkano lamang loob niyo, madam, eh? Ito maganda sa ano to, pinapaitan, na. Buto-buto to na. Magkano benta niyo, madam? 280 per kilo. Okay. Itong baboy niyo, magkano? Ito laman to, no? Magkano naman? 340. Ito rin, baboy ito. Baboy yan. Pati itong, ano ito, madam? Tawag na dito? Nguso. Magkano ito, madam? 180. 180. Pati ito pa yung mga nagbebenta pa ng mga iba. Yan. Yan. Okay, ayan. Magkano ang ganito niyo, madam? Magkano lang? Para alam na nila ang presyo lang.
350 per kilo. Pag ganito, ito mga, ano to, ang pakiba nito, ito yung laman. Parehas lang. Paras lang, parinis lang dito para gawing ganito, no, mga friends. Okay. Yan po, no, may benta nila. Yung mga doon, nagbebenta mga frozen food. Yan, mga tusino, hotdog. 200 naman ang ganito, madam. Tumas ng presyo ng manok ngayon. Itong atay, magkano itong atay niyo, madam? Ha? 200 na rin? Oo, tingnan nyo, mahal lang ano. Pre ng manok ngayon. Kawawa si Juan, no? Okay. Ayan. Ito naman yung sa baboy. Ayan, magkano benta nyo rito, madam? 350. Ayan, 350 ang baboy. Para maliit lang ang diferensya sa manok, 200 plus 150 lang additional, no? Pag itong pata, magkano benta nyo, madam? Pata. 280. 280. Yan. Ito yung ano. Ito orange nyo, magkano, madam? 300. Okay. Yan. Meron din magbebenta pa dito ng mga manok, no? Yan. Yan. Madam, paras kayo, no? 200 ang benta yung dito ng manok. Pare-paras lang. Hindi ko na tanungin. Kayo, pagkakataon nyo na to. YouTube. Ay, oo. May mambantay na ta. Ito yung mga frozen food. Yan. Yan. Bibenta. Yan. Fishbowl. Yan. Embutido. Amodado. Ito, ay mga cheese lumpia, no? Yan. Binibenta din dito. Lalong ganisa. Yan. Frozen food. Magkano nung ganisa yung madam? 100 isang kilo. Okay. Iba't ibang klase. Ito yung baboy. Oo, may 100, may 140. Ano to? Ano naman to eh? Hamonado. Hamonado. Magkano to hamonado nyo? Ano longganisa? 140. 140. Ito. Ang pangalan to. Anong longganisa to? Hamonado. Ay, magkaiba. Ito pahaba. Ito pahaba. Ito pariit. Magkano naman tong mariit nyo eh? 140 din. Okay, ito. Magkano to, madam? 140. Wala dyan. 140. Ito. Magkano tong frozen food? Ito, madam. Oh. Longganisang naka-plastic. Magkano? 65. Isang ano yan. Ayan. Yung mga benta nila ng frozen foods, no? Ayan. Ganito. Ang benta nila, 25. No? Ayan, 25. Mura na mga to. Itong pinakamura lang. Si kami, madam, magkano na? 45. Ayan. So, kita yan na lang. Hindi ko na tanongin may iba kasi alam nyo na yung mga presyo niya, no? Sa merkado. Ayan. Okay. Ayan pa, may pambenta pa ni Madam Carney. Okay. May benta ka na dito. Ayan. Madam, magkano itong pork chop nyo? 350. Okay. Dito magkano nung kanisa nyo? Itong garlic ba to? Ito yung garlic? 360. Mahal, no? Okay, si Madam, kaway sa vlog natin. Kaway ka na lang. Okay. Ayan, meron pa dito. Yan, lutuin natin mga bebenta ng mga baboy. Hello! Welcome to my channel! Yan. Ano tong... Yan, yung mga benta nila. May tinga din ng baboy, yan. Ayan. Tara, muna tayo sa kabila. Okay. Si Madam, kaway sa vlog natin. Yan. Thank you, Okay. Frozen foods. Yan. Hindi ko tatanungin kasi kabisado nyo na ang presyo mga yan, no, mga friends. Yan. Tayo. Pinta nyo rito, madam. Ito yung laman, di ba? Laman. 360. Tingnan nyo, ang mahal ng baboy nga, no? 360 per kilo. Ayan. Okay. Ay, mga wings. Paras na yung presyo niya. Okay. Kasama natin si Madam sa vlog. Yan. Okay. Pinta ng mga baboy dito. Manok, no? Paano dito sa Madam. Ayan po. Kita nyo na, no? Yan. Ganisa. Yan. Mga longganisa. Yan. Mga longganisa. Yan. Okay. Yan. Ayan. Yung pinta nila ng longganisa. Dito din, no? Mayroon din dito. Ayan. Okay. Ayan.
Okay? Sa inyo na, no? Ibenta ng mga baboy, manok, gano'n, no? Dito sa Mangaldan, Pangasinan. Okay? Ayan. Si Madam, kaway sa vlog natin para makita sa YouTube. Kaway lang kayo, yan. Yan. May nagbebenta dito ng latik, yan. So, nandito na tayo. Yan, magkano yung latik niyo, Madam? Sambo. 600. Yan. Pero pag slice, 10. 10 ba yung isang slice? Pag ganito, di ba 10? Oo. 10. Pag ganito, magkano nakabalo? Pag ganito? Ilang piraso ito, Madam? 5. 5. Okay na yan. 50. Tapos ito yung unday-unday. Palitaw. Palitaw. Magkano yung palitaw eh? 20 isang tumpo. 20, 10 tumpok. Yung piraso na yun. 4. Apat yung 20 na. Ang tawag dito palitaw, no? Minsan napagkakamalang kong unday-unday, di ba? Minsan ako pagkakamalang. Ito yung Bicho-bicho. bicho-bicho. Magkano ang benta yung bicho-bicho? 10. 10. Yan. 2 piraso po yan, no? Okay lang. Yan. Tapos ito yung tikoy. Bibingka. Ay, bibingka. Akala ko tikoy. Oo. Bulog pa yan. Ayan. Bibingka. Magkano yung bibingka nyo, madam ay? Isang ganyan. Oo. Ito, 400 na lang. 400. Okay, kaya na. Kaway si madam sa vlog natin. Okay. Ayan po yung mga iba pang benta niya. Ayan, si madam, di nakita sa ano. Hi! Okay, ayan. Ito yung bibingka latik. Bibingka natin. Bibingka latik. Bibingka ng Yan. Maria. Okay. Yung isang buo, madam, 600 din kayo. Paras kaya. Depende sa sukat, Ben. Pero pag ganito, sis, magkano? 750. 750. Okay na yan. Size siya. Kapag ganitong kaliit, magkano? Suki. 320. Ayan. Yung ganito, 40 ba to? 50. Ayan. Ilang piraso to, madam? Latik. 365. May sa ano. Ito yung photo naman nila sa ano, yan. Ang tawag dito, no eh. Basta photo, bahala na. Ayan, magkano to? Sa S, yan, 2 piraso. Tayo sa kabila. Ayan. Ito, pasok tayo dito. Ayan. Ayan. I-vlog pa natin dito. Ayan, yung mga binta naman na iba pa, no? Yan, pinakita ko na sa inyo, no? Yan. Yan, kita nyo. Mga benta ng baboy, yan. Ayan. Baboy din dito rin. Dito, meron din silang bentang pata, yan. Sisig. Yan. Masarap sa sisig yan. Hi. Say hi. Ay, bulalo. Magkano benta yung ganyan eh? 250. Okay. Si madam, 250. Kaway si madam sa vlog natin. Pa-discover niya, magiging artista siya. Okay, yan. 250 ito na. Pag ganito, mga buto-buto. Hindi yan puto-puto. Laman to. Laman. Ito ba yan? 270. 270. Yung mga puto-puto, 380. Pag ganyan eh, di ba? Laman, 380. Ay, tanong pala ako. Tuta, na-vlog na ako. Anong pakaibaw ng baka sa karabaw? Si madam. Ito yung karabaw, yung baka dilawan. Ito naman. Makaro to eh. Madam, pag ganito kalaki eh. Ito buntot. Tanungin natin to magkano benta nitong buntot na to. Magkano benta niya rito, madam? Magkano benta? 230. Buo na ba yun daw? Per kilo lang? Per kilo. Per kilo. Yan. Okay. Yan, masarap itong inano ni madam para sa ano yan. Pinapaitan na. Okay. Magkano yan, madam? Pag ganyan? 230. Yan, 230. Sino yung kilo dito? Ito yung balat ng karabaw. Magkano benta nyo lagay ito, madam? Ito masarap ito ilagay sa suka. 140, no? Yan. Meron pa dito. Yan. Yan. 140. Per kilo, na? Ito pag ganyan isa, pag isa lang, makano kaya? Estimate pag ganyan. 2 grams, estimate mo lang, makano? May 40, 60, ganon. Sige yan. Si madam yan, nag-slice siya ng karabaw. Okay. Kaway ka, madam. Yan. Ayan, ganito ang vlog, video. Okay. Ayan. Ayan, dito tayo ngayon sa kabila. Ayan.
Yan, dito tayo yan. Yung binibenta nilang yan. Karabaw ah. Ito yung ginagawang tapa, no? Magkano ang ganito niyo, madam eh? Oo, 750. Puro naman yan. Ibig sabihin puro laman pag puro, walang mga ugat-ugat, no? Ano, inalis na, yan. Ito yung ugat niya, tinanggal na ni madam. Ito purong laman na to, no? Palambot, kumbaga, no? Hindi na matigas. Okay, okay. Okay, ito mga binibenta po nila To be dito, no? continued, mga friends. Ito yung karabaw Hintayin nyo na lang ang ano? part 2 nito. Karabaw, wala dito Okay. karamihan, karabaw. Ayan paan. So, dito na lang. Huwag niyong kalimutan Yan. i-like So, ayan. at subscribe Yan, kita nyo na. ang aking channel, O, si sir. Vlogsi Kamay na si TV. sir. Sa vlog natin. Ulit tayo. Next Tayo time. dun sa ano. Bye muna. Sa mga